Guys, magandang araw sa inyo muli. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano kumuha ng music tone para sa inyong vlog na hindi kayo maka-copyright dito sa ating YouTube. Ito na, buksan natin. Ayan, buksan natin yung YouTube. Okay, naka desktop mode siya dapat. Zoom natin konti. Punta tayo sa Creator Studio. Ayan, Creator Studio. Punta tayo sa Create. Ito, Create. Ayan siya. Ayan yung pre-music tsaka sound effect. Ito. Yung pre-music natin, marami kang mapipili. Ayan, ang dami. Ang dami oh. Pipili ka lang. So, ito, pop instrumental inspiration. Yung testing natin ha? Testing mo lang. Pwede nyo i-download yan. Click nyo yung kanta nyo. Stop. Ito, banda rito sa kanan. I-download nyo. Ito. Kaya nag-download na siya. Okay, open natin. Nasa gallery yan pupunta. Okay. Pati sound effect. Sound effect, meron din. Ang dami din. Ayan. Ang dami din sound effect. Ayan. Testing. Ayan. Ito. Ayan, katulad yun kanina. Horror siya oh. Download mo lang. Pipili ka lang ng category na dito. Tapos kung ilang minutes ang gusto mo. Ito. Ito pala sa pre-music. Ayan. May genre. Pipili ka ng type of kanta. O kung ilang minuto gusto mo, meron din. Bibigyan ka niya. Tapos pupunta na siya sa gallery. Pwede mo na siyang ilagay sa inyong vlog. Pwede nyo nang i-edit. Okay, yun lang guys. I-share ko lang yung aking nalalaman para pare-pares tayong matuto, diba? Maglihan tayo pataas, huwag tayo maglihan pababa. Thank you. Don't forget to subscribe. One Kiko Vlog. Bye bye. One Kiko Vlog. Before anything else, shoutout po sa iyo, Idol. God bless sa iyong channel. And salamat din, One Kiko.